ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sobrang memorable ang Pasko para sa ating lahat. Isa ito sa mga pinakamahalagang araw para sa karamihan ng mga Pilipino. Ikaw kabarangay, ano ang pinaka-memorable mong Christmas memory? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga patuloy na sumusuporta sa Barangay LS. Ako po si Luna at ngayon ay gusto kong ibahagi sa inyo ang kwento ng buhay ko. Bata pa po ako noong pumanaw ang totoo kong nanay. Aminado po sobra akong nalungkot sa pagkawala niya. Pero kahit na ganoon ay nagawa ko pa rin magpatuloy sa buhay dahil hindi naman nagkulang sa akin si Papa sa pagmamahal at pag-aalaga. At mas lalo pang naging masaya ang buhay ko nang mag-asawa ulit si Papa. At doon ko nakilala ang aking stepmother at stepsister ko na si Mara. Habang lumalaki ako ay masaya ang buhay namin kasama si Papa, si Mara at ang stepmother ko na tinatawag ko na rin na Mama. Tinuring nila akong parang sariling anak at kapatid. Kaya hindi ko kailanman naramdaman na nag-iisa ako. At tuwing Disyembre, isa sa mga pinaka-inaabangan kong ginagawa na kasama si Papa ay ang pagsali namin sa Christmas Lantern Making Contest sa probinsya namin tuwing Pasko. Tuwing gumagawa kami ni Papa ng parol o Christmas Lantern ay si Mama at si Mara naman ay abala sa ibang bagay. Madalas nilang sabihin na nakakapagod at nakakatamad daw ang paggawa ng parol. Pero para sa amin ni Papa, ito ang oras na mas lalo kaming nagiging close at mas nagiging masaya. Sa totoo lang ay matagal na naming pangarap na manalo sa contest. Dahil ilang taon na kaming sumali pero ni minsan ay hindi pa po kami nananalo. Sige po. Konting ice pa po. Luna? Ay, mahal! Kumain na kayo dito. Mamaya nyo natapusin yung Christmas lantern nyo. Mamaya na lang po kami kakain, Ma. Oo, saglit na lang to, mahal. Mauna ka na. Alam nyo, kung ako sa inyo, tigilan nyo na yung pagsali-sali dyan sa lantern making contest ng barangay. Hindi naman kayo nananalo eh. Sayang lang sa oras yan at pinapagod nyo lang ang mga sarili ninyo. Ay, nako. Si Mama talaga, napakanega. Huwag po kayong mag-alala kasi nararamdaman ko na this year is the year. Feeling ko talaga mananalo na kami ni Papa ngayon eh. Di ba, Pa? Mismo, anak. Basta, kakain na ako ha. Sumunod na lang kayo kung gusto nyo. Sige po, Ma. Andito na ako! I'm home! Oh, Mara, saan ka galing? Gabi na. Relax lang po kayo, Ma. Yung tanong ko sa'yo, hindi mo pa sinasagot. Saan ka galing? Sa bahay lang po nung kaklase ko. Kung ganon bakit ngayon ka lang? Pasensya na po kayo ha. Napasarap po kasi yung kwentuhan namin eh. Sa susunod, magpapaalam ka sa akin kung gabi ka na makakauwi. Kasi kung hindi, ilalak ko na yung gate at sisiguraduhin ko na sa labas ka na matutulog kasama yung mga lamok. Naiintindihan mo? Ma, kumalma po kayo. Hayaan nyo na po muna si Mara. 18 years old naman na siya eh. Ay, hindi. Habang dito kayo nakatira sa bahay ko, ako ang masusunod. At isa pa ilang beses nang umaalis ng bahay tong kapatid mo nang hindi nagpapaalam. Oy, Mara, makikinig ka sa mama mo. Sorry na po talaga. Hindi na po mauulit. Dapat lang. Kumain ka na ba?
Tapos na po. Nakikain po ako dun sa bahay ng kaklase ko. Mabuti naman pala kung ganun. Pues kung gusto niyo pang kumain, sumunod lang kayo sa akin sa kusina. Pagod na akong kakasuyo sa inyo. Ay, Ate Luna, anong nangyari dun kay Mama? Napikon yata kasi ayaw namin tigilan ni Papa yung paggawa nitong parol eh. Ay nako, hayaan nyo na muna yung mama ninyo. Kakalma din yan maya-maya. Mara anak, tulungan mo na kaya kami ng Ate Luna mo dito. Papa naman Huwag niyo na ako idamay dyan. Kaya niyo na yan. Tama si Papa, Mara. Sigurado ako na mag-i-enjoy ka sa paggawa nitong parol. Subukan mo lang. Mag-i-enjoy. Tignan niyo nga yung mamukha niyo ni Papa, ate. Pinagpapawisan na nga kayo. At mukhang hirap na kayo dyan sa ginagawa niyo Oo nga, pero hindi ibig sabihin nun, hindi kami nag-enjoy. Tama. Tsaka isa pa, paano hindi kami pagpapawisan ni Papa wala naman tayong aircon dito sa sala. Tsaka isa lang yung electric fan Ewan ko sa inyo. Basta labas na ako sa Christmas lantern making contest na yan Mukhang hassle Alam mo, para kang si Mama. Pareho kayong ngega. At para ka namang si Papa, ate. Pareho kayo nag-e-enjoy dyan sa ginagawa nyo kahit hindi naman kayo nananalo. Anak, ganun naman talaga ang buhay. Hindi naman kasi sa lahat ng oras panalo ka. May mga bagay talaga na kailangan mo munang pagdaanan at paghirapan bago mo matikman yung sarap ng tagumpay. Ay, nako Papa. Wala na kayong pwedeng sabihin ni Ate Luna na makakapagpabago ng isip ko. Sasabayan ko na nga lang si Mama na kumain. Teka lang, akala ko ba kumain ka na sa bahay ng kaklase mo? Nagutom ako sa kakapilit nyo sa akin at tulungan kayo dyan. Nakaka-stress na yung parol na yan. Sige na, mauna ako. Bye! Ay, si Mara talaga. Ay nako, hindi ka pa nasanay sa kapatid mo. Halika na, ituloy na natin to anak. Sige po, Pa. Papa Dudut, hindi po namin natapos ni Papa ang parol ng gabing yon kasi pareho kaming napagod. Kaya tinabi na lang muna namin ang parol at napagdesisyonan na tapusin na lamang namin ang paggawa ng parol sa susunod na araw. Noong nakita ni Mama na itinabi na namin ang parol ay natuwa siya at inimbitahan niya na kami na kumain ng hapunan. Katulad din kami ng ibang pamilya. May mga asaran at may mga tampuhan. Pero sa huli, Papa Dudut, ay nangingibabaw pa rin ang pagmamahalan. Kahit may mga pagkakataong hindi kami nagkakasundo, ay mahal na mahal ko sina Mama at Papa at si Mara. Sa totoo lang, ni minsan ay hindi ko naramdaman na stepmother ko si Mama o stepsister ko si Mara. Dahil palagi kong nararamdaman ang malasakit at pagmamahal nila sa akin. Pero noong akala ko ay tuloy-tuloy na ang saya ng buhay namin ay doon pala ako nagkamali. Isang araw habang nasa bahay kami ni Mama at Mara ay may tumawag at nagsabing na aksidente raw si Papa at nabundol ng isang bus. Parang gumuho ang mundo ko. Sa sandaling marinig ko yon. Nanginig ang buong katawan ko at yun na yata ang pinaka nakakatakot na balitang narinig ko sa buong buhay ko. Wala kaming inaksayang oras at dali-dali kaming pumunta sa ospital. Pagdating namin doon ay nakita namin si Papa na walang malay. At sa sandaling yon, may masakit na katotohanan na pala na naghihintay sa amin nina Mama at Mara. Luna! Mara! Ma, kumusta si Papa? Anong sabi ng doktor? Okay na ba si Papa, Ma? Mga anak! Ma, bakit ka umiyak? Ma, bakit? Mga anak! I'm sorry pero wala na ang papa niyo. Ma, huwag po kayong magbibiro ng ganyan. Hindi po totoo yan. Nagsisinungaling kayo. Hindi pa patay si Papa. Buhay pa si Papa. Buhay pa ang Papa ko. Ate Luna! Huwag mo ako hawakan. Pupuntahan ko si Papa. Kailangan ko makita si Papa.
kapatid mo para sa'yo. Hindi! Hindi papatay si Papa! Para samahan mo ako, puntahan natin si Papa. Sigurado ko hinihintay na niya tayo. Halika na! Mara! Ano ba tinatayo-tayo mo dyan? Halika na! Ate! I'm sorry. Pero kailangan natin tanggapin na wala na si Papa. Yung bibig mo, Mara! Huwag ka magsasalita ng ganyan! Ate! Kay Mama na mismo nanggaling! Wala na si Papa! At naniwala ka naman! Halata naman nagsisinungaling lang to si Mama eh! Mama naman kasi! Pati nyo na lang kasi aminin sa amin ni Mara na pinaprank nyo lang kami! Di ba mapagbiro si Papa? Siguro magkasibot kayo, no? Siguro pinakiusapan kayo ni Papa na huwag sabihin sa amin ni Mara na buhay pa siya. Ha? Luna, sa tingin mo ba magagawa ko pang magbiro ngayon? Kagaya mo, nasasaktan din ako. Pero kailangan na nating tanggapin ang katotohanan na wala na ang papa mo. Ate, magkakasama pa tayo ni Mama, ha? Haharapin natin ito ng sabay-sabay. Ha, ate? Ano haharapin ng magkakasabay? Si Baba ang kailangan ko! Kung ayaw mo akong samahan, Mara, bahala ka! Pero ako, pupuntahan ko na si Papa! Ate! Papadudot nung doktor na mismo ang nagsabi sa aking wala na si Papa ay saka nag-sink in sa akin ang lahat. Alam kong nariyan sina Mama at Mara, pero ramdam na ramdam ko ang sobrang lungkot at pakiramdam ko ay mag-isa na lamang ako sa buhay. Dahil nawala na ang nag-iisa kong tunay na kadugo. Maaga nang nawala ang tunay kong ina, pero pati ba naman si Papa ay kinuha na rin sa akin. Lumipas sa mga linggo na halos nakakulong lamang ako sa kwarto. Bihira na akong kumain at halos hindi na rin ako nakikipag-usap sa kahit na sino. Lalo na kina Mama at Mara. Alam kong nasaktan din sila sa pagkawala ni Papa at pilit silang nagpapakatatag para sa akin. Pero nang mga panahong yon ay hindi ko yon makita. Masyado po akong nalunod sa sarili kong lungkot hanggang sa dumating sa puntong sobrang pumayat ako at unti-unti kong nakakalimutan kung paanong muling bumangon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang lumilipas ang mga araw, aaminin ko na unti-unti akong nagtanim ng sama ng loob kina Mama at kay Mara. Pakiramdam ko noon ay parang mas madali nilang natanggap ang pagkamatay ni Papa samantalang ako ay nanatiling lugmok at sugatan sa sakit ng pagkawala niya. Araw-araw ay dala-dala ko ang bigat ng kalungkutan. At habang tumatagal, ang lungkot na yon ay dahan-dahang napalitan ng galit at poot. Sa halip na ilabas ko ang sakit na nararamdaman ko sa tamang paraan ay ibinuhos ko ang lahat ng galit at poot ko kina Mama at kay Mara. Sa tuwing sinusubukan nila akong kausapin o kumustahin ay bigla na lamang akong napapasigaw o nagsasara ng damdamin ko. Dumating sa punto na parang natatakot na nga si Mara na lapitan ako. Pero kahit na ganoon ay pilit pa rin niyang sinusubukang kausapin at unawain ako.
Pero sa kabila ng lahat ng yon ay patuloy ako nagmamatigas at hinahayaan ang sarili kong lamunin ng sobrang lungkot hanggang sa halos makalimutan ko na kung paano muling magmahal at magpatawad. Ate Luna? Luna, anak. Hindi ka pa ba nagugutom? Pinagluto kita ng almusal. Kumain ka na. Anong ginagawa niyo rito? Wala pa akong gana. Pero ate, nag-aalala na kami ni Mama sa'yo eh. Tingnan mo, pumapayat ka na. Kaya sige na please, kailangan mo to. Kumain ka kahit konti lang. Ilapag niyo na lang dyan sa mesa tapos umalis na kayo. Gusto kong mapag-isa. Anak, nag-aalala na kami ng kapatid mo sa'yo. Lahat naman tayo nasasaktan sa pagkawala ng papa mo. Pero sana naman anak, wag mo kaming sukuan ng kapatid mo. Andito pa naman kami, di ba? Paano hindi ko kayo susukuan? Mukhang nakapag-move on na nga kayo sa pagkamatay ni Pape. Ang galing nyo ring magpanggap eh. Ate Luna, hindi sa ganun yun. Pare-pareho lang tayo nasasaktan at nahihirapan. Alam mo, Mara, kung tutuusin, napakaswerte mo. Kasi nandyan si Mama sa tabi mo na nagmamahal sa'yo. Pero paano naman ako? Wala nang nagmamahal sa akin. Anak, hindi yan totoo. Mahal na mahal ka namin ng kapatid mo. Mautang na loob, lumabas na lang kayo ni Mara. Kasi sa tuwing nakikita ko kayo, mas lalo lang akong nasusuka. Tuwing sinusubukan niyo akong suyuin, mas lalo ko lang kayong kinasusuklaman. Ate, sumusobra ka na. Mara, please lang, wag mo namang sagot-sagutin ang ate mo. Hindi, May. Kasi kung makapagsalita siya, parang kasalanan pa natin na namatay si Papa. Ate, sabihin mo nga sa akin, paano ka namin tutulungan kung yung sarili mo mismo ayaw mong tulungan? Pilit ka namin iniintindi. Kaya sana naman, intindihin mo rin kami ni Mama. Intindihin? Ako yung namatayan dito! Ako yung nawalan! Wala akong pakialam kung isipin nyo na napakamakasarili ko! Ako yung naiwanang mag-isa dito! At hindi nyo ako maiintindihan kahit anong gawin nyo! Oo, alam kong nasasaktan ka. Kasi pakiramdam mo ngayon na wala yung nag-iisa mong kakampi. Pero kailangan mo rin maintindihan na simula nung naging parte kami ni Mara ng buhay mo, naging kakampi mo na rin kami. Tama si Mama, ate. Sa totoo lang, nasasaktan na ako sa mga sinasabi mo sa amin ni Mama eh. Pero ganun pa man, gusto ko lang malaman mo na hindi mo to kailangang pagdaanan ng mag-isa. Ayaw niyong umalis ah. Utang na loob, pabayaan niyo na ako! Ate naman! Huwag mong gawin sana ito! Si Papa, kailangan ka! Ate, please! Tama na! Ano ko awatin tong ate mo? Hindi ko kayo kailangan! Ate! Wala kayong kwenta! Ate, parang awa mo na. Tumigil ka na! Natatakot na ako sa'yo eh! Iwan mo ako! Hindi ko kayo makakaduga! Si Mama at si Papa ang kailangan ka! Pagkatapos kong magwala ay nakatulog ako sa sobrang pagod. Kahit na ang dami kong masasakit na salitang nasabi noong araw na yon ay malinaw pa rin sa alaala ko na hindi kailanman tumigil sina Mama at Mara sa pag-aalaga at pag-aasikaso sa akin. Kahit patuloy akong nagmamatigas at binabalot ng galit at puot dahil sa pagkawala ni Papa. Nandun pa rin po sila. Tahimik na nagmamahal at umaasa na balang araw ay maghihilom din ang mga sugat sa puso ko. Dumating din ang panahong kinailangan ko nang bumalik sa eskwela. Pero nang mga panahong yun ay parang wala talagang pumapasok sa isipan ko. Patuloy pa rin akong nagluluksa at kahit na anong pilit kong mag-focus sa klase ay hindi ko magawa.
Unti-unti akong nagsimulang magkating classes at natuto na rin po akong magbisyo tulad ng yosi at alak. Umaasang kahit sandali ay makakalimot ako sa bigat ng mga problemang dinadala ko. Hanggang sa dumating ang araw na nalaman na ni Mama ang lahat ng mga pinaggagawa ko. At doon ko naramdaman na unti-unti nang nagkakaroon ng consequences ang mga desisyong ginawa ko habang ako ay nawawala sa sarili, Papa Dudut. Luna, Ano? saan ka galing? Ano bang klaseng tanong yan? Siyempre sa school. Sigurado ka? Utang na loob. Alam kong nagsisinungaling ka. Magsabi ka sa akin ng totoo, Luna. Ba't naman ako magsisinungaling sa inyo? Akala mo ba hindi nakarating sa akin yung mga kalokohang pinaggagawa mo, ha? Tumawag ako sa school ninyo at ang sabi sa akin, ilang araw ka na daw hindi pumapasok. Luna naman, bakit? Alam niyo naman pala eh. So ba't niyo pa tinatanong? Hindi na ako natutuwa sa pagsagot-sagot mo sa akin, ha? Huwag kang ang bastos. Hindi ho ako bastos. Sadyang pagod lang talaga ako. Kaya pwede ba? Ipagpaliban na muna natin to. Wala ako sa mood makipagbardagulan sa inyo. Kinakausap kita ng maayos, Luna. Papasok na ako sa kwarto ko. Hindi ka aalis. Dito ka lang. Mag-usap tayo ng maayos. Ang kulit-kulit nyo naman eh. Alam ko nasasaktan ka sa pagkamatay ng papa mo, pero hanggang kailan mo babalak sirain ang buhay mo, ha? Hindi sapat na rason yung pagkamatay ng papa mo para sirain mo yung kinabukasan mo. Hindi ko kailangang magpaliwanag sa inyo kasi hindi ko naman kayo totoong nanay. At hindi ko rin totoong kapatid yang si Mara. Kaya utang na loob, lubay-lubayan nyo na ako! Sigurado ako na kung nabubuhay lang yung papa mo, hindi siya matutuwa sa mga pinagsasasabi at pinaggagawa mo. Kung nabubuhay si Papa. Pero patay na nga, di ba? Kaya wala nang patutunguhan tong usapan na to. Meron! Kasi kinabukasan mo ang nakasalalay dito. Kinabukasan? Ilang beses ko bang kailangang ulit-ulitin na wala namang kinabukasang nag-aantay sa akin? Pareho niyang patay ang mga magulang ko. Pero andito pa kami ng kapatid mo, Luna. Hindi ko kayo mga kadugo. Hindi ko kayo kaano-ano. Pero ni minsan, hindi namin naisip yon dahil tunay na anak at tunay na kapatid ang tingin namin ni Mara sa'yo. Hindi totoo yan. Kasi halata naman na ako lang yung nasasaktan sa pagkawala ni Papa eh. Halata naman na ang bilis-bilis niyong nakapag-move on na parang walang nangyari. Napaka-plastic niyo. Nagkakamali ka, Luna. Kinailangan naming magpakatatag kasi ikaw nga itong inaalala namin. Napakahirap naman yatang paniwalaan yan. Dahil hindi mo kami nakikitang nagluluksa, hindi ibig sabihin nun na hindi kami nasasaktan. Alam mo ba na araw-araw akong tinatanong ni Mara kung kumusta ka na? Na kahit natatakot na sa'yo yung kapatid mo, palagi niya pa rin sinasabi sa akin na sobrang namimiss ka na niya. Palagi niyang pinagdadasal na balang araw. Sana bumalik yung dating samahan ninyo. At ganun din ako, anak. Sana balang araw bumalik yung dating Luna na malambing at palangiti. Noon yun, nung nabubuhay pa si Papa. Pero nung nawala si Papa, naramdaman ko na mag-isa na lang ako sa buhay. At sa pagkawala ni Papa, mas lalo ko lang naramdaman na hindi ko kayo makakadugo. Sinabi ko na to noon at sasabihin ko ulit sa'yo. Sina Mama at Papa ang kailangan ko. Hindi ko kayo kailangan ni Mara. Patuloy akong nagmatigas at nagrebelde hanggang sa dumating sa puntong tuluyan na akong nag-drop out sa pinapasukan kong eskwelahan. Noong una ay galit na galit si Mama sa naging desisyon ko at sobrang nag-aalala si Mara dahil kitang-kita nila kung paano ko unti-unting sinisira ang kinabukasan ko. Pero habang tumatagal ay parang napagod na rin silang pilitin ako at kalaunan ay tinanggap na lamang nila ang desisyon kong huminto muna sa pag-aaral. Sinabi pa nga sa akin ni Mama na naiintindihan niya raw ang kailangan ko munang magluksa sa pagkamatay ni Papa at bigyan ng sarili ko ng panahon para huminga.
Pero dahil hindi na rin ako binigyan ng pera ni mama ay nagkulong na lamang ako sa kwarto at nagmukmok maghapon. Lumalabas lamang ako sa sala kapag sobrang gutom na gutom na. Pero kadalasan ay nasa loob lamang talaga ako ng kwarto, nakatulala sa kisame o natutulog para lamang takasan ng bigat ng nararamdaman ko. Aaminin ko sa inyo na hindi po ako proud sa bahaging ito ng buhay ko. Pero ito ang totoo. Ito ang mapait at magulong yugto ng buhay ko na kinailangan kong pagdaanan. Bago ko unti-unting maintindihan ang sarili ko at ang mga desisyong ginawa ko na pinagsisihan ko. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumating kami sa puntong halos naubos na ang pera sa joint account nina mama at papa. Kaya naman kinailangan ni mama na maghanap ng trabaho at kumuha ng kung ano-anong sideline para lamang maitawid ang pang-araw-araw naming mga gastusin. Si Mara naman ay nagpa-part-time job para makatulong sa bahay at para may pagpatuloy niya ang pag-aaral at mabayaran ang sarili niyang tuition. Sa totoo lang ay sobra akong nakonsensya ng mga panahong yon dahil kung tutuusin ay may dahilan silang iwan o palayasin ako. Lalo na't naging pabigat na ako sa kanila. Pero yon ang isang bagay na hindi nila ginawa. Kahit minsan ay siguradong napagod na rin sila sa akin. Aaminin ko na nang mga panahong yon ay unti-unting gumaan ang pakiramdam ko kina mama at kay Mara. Kahit papaano ay nabawasan ang bigat sa dibdib ko at medyo humupa ang sakit. Kahit na hindi pa ito tuluyang nawawala ay may mga gabi pa ring masakit at may mga ala-ala pa rin bumabalik pero hindi na kasing bigat ng dati. Sa totoo lang ay nakakahiyaring aminin pero mas naging mature pa sa akin ang nakababata kong kapatid na si Mara. Mas maaga niyang natutunan kung paanong tumayo at magpatuloy kahit na nasasaktan. Siguro ay ganun talaga ang buhay, Papa Dudut. Iba-iba tayo ng paraan ng pagluluksa. At iba-iba rin ang oras na kailangan natin bago tuluyang makabangon. At pagkatapos ng isang taon ay unti-unti na namang bumalik ang sakit. Dahil papalapit na ang Pasko at muli kong naaalala si Papa. Ano ba naman tong bodega na to? Ang dumi! Ang daming alikabok! Luna anak, yung extension cord, asa na? Hinahanap ko pa! Saan niyo po ba kasi nilagay yon? Tingnan mo dyan sa cabinet. Ano ba naman to? Ay! Teka, ito yung... Ate naman, ba't ang tagal mo? Kanina ka pa namin inaantay ni Mama yung extension cord. Asa na ba... Ate? Saan mo nakita yan? Dito sa loob ng lumang cabinet. Naalala mo ba to? Ito yung pinakahuling parol na ginawa namin ni Papa bago siya na-aksidente. Siyempre naman ate. Tandang-tanda ko pa noon na pinipilit niyo ako ni Papa na tulungan kayo sa Christmas lantern na yan. Pero tinatanggihan ko kayo. Oo. Tinatanggihan mo kami ni Papa kasi ayaw mo yung napapagod ka. Sayang, no? Hindi na umabot tong parol na ginawa namin sa contest. Kasi hindi na namin natapos to ni Papa. Nakakamiss yung mga panahon na yun, no? Kung pwede lang sana nating balikan yun. Ate Luna, hindi pa naman huli ang lahat eh.
Ha? Anong ibig mong sabihin? Ibig ko sabihin, pwede pa naman tayo gumawa ng mga bagong alaala. Ikaw, ako, si Mama. Alam ko naman yun eh. Gusto mo ituloy natin yung Christmas lantern yun ni Papa? Ewan ko. Siguro ibabalik ko na lang dito sa cabinet. Wala na rin naman tong silbi. Tsaka nasasaktan lang ako tuwing naaalala ko si Papa. Alam niyo kayong dalawa, kanina ko pa inaantay yung extension cord, ha? Asa na ba? Sorry Ma, nakita kasi ni ate yung Christmas lantern nila ni Papa. Naaalala ko pa yan, ha? Tandang-tanda ko pa nung pinagalitan ko kayo kasi ni minsan hindi naman kayo nanalo sa pa-Christmas lantern making contest ng barangay. Nakakamiss yung papa niyo, no? Sobra. Ay, labas na po tayo. Nahanap ko na rin naman yung extension cord Ay, eh. sandali lang ate. May naisip ako. Ha? Anong naisip mo? Di ba may pa-Christmas lantern contest ulit yung barangay ngayon? Oo. Eh ano naman ngayon? Ay, Mara, anak. Alam ko na kung anong iniisip mo. Magandang ideya yan. Di ba, Ma? Sandali lang. Mara, hindi ko kayo maintindihan. Ano ba kasing sinasabi nyo? Kayong dalawa lang tong nagkakaintindihan eh. Tutulungan ka namin ng kapatid mo na tapusin yung Christmas lantern ninyo ng papa mo. At isasali natin dun sa parol contest this year. Malay mo naman. Baka manalo na, di ba? Nang gabing yon ay ramdam ko na tuluyan nang nawala ang puot at galit sa puso ko. At para bang nararamdaman ko mismo ang presensya ng Diyos sa buwan ng Kapaskuhan. At doon na rin kami tuluyang nagkapatawaran ni na Mama at Mara. Mas lalo pang bumalik ang saya at init ng aming samahan ng muli naming pagtulungan ang paggawa ng Christmas lantern na sinimulan namin ni Papa. Sa totoo lang ay wala na akong pakialam noon kung mananalo o matalo ang parol sa contest. Ang mahalaga lang sa akin ay matapos ito at makita na nakakarami ang aming ginawa. Pero sobrang bait ni Lord. Dahil sa unang pagkakataon ay nanalo ang parol na pinagtulungan namin ni Mara at Mama. At habang naglalakad kami sa sidewalk ay nagkaroon kami ng pagkakataon na mag-usap ng tapat. Magpatawaran at maramdamang muli ang pagmamahal at pag-unawa namin para sa isa't isa. Congratulations, ate! Congratulations, nanalo yung parol mo! Sigurado ako na pag nandito si Papa, matutuwa siya sa ating tatlo. Matagal ang pangarap ni Papa na manalo sa contest na yun eh. Naku, tama ka dyan, anak. Alam nyo, sana wag akong multuhin ng papa ninyo, no? Pero sa tingin ko nanalo yung parol natin. Kasi tumulong ako. Siguro kung noon pa lang, tumulong na ako Malamang sa malamang, matagal na din tayong nanalo. Nako! Wow, Ma, ang lakas ng hangin! Biro lang. Pinapatawa ko lang kayo. Mara, maraming salamat Tinulungan niyo ako dito. Hindi po tayo mananalo kung hindi dahil sa inyo. Wala yun, ate. Maliit na bagay. Anak, huwag kang mag-alala. Gagawa ulit tayo ng panibagong parol sa susunod na Pasko. Yun. At sinisiguro ko sa'yo na tayo ulit ang mananalo. Hindi na po kailangan, Ma. Ha? Bakit naman? Okay na po ako na natapos na natin yung sinimulan namin ni Papa. Sa susunod na taon, mas gusto ko po na i-enjoy natin yung Pasko natin na magkakasama. Aww, sweet mo naman, ate. Pero alam niyo, Mara, alam ko namang hindi naging madali yung taon na to nang dahil sa akin Nagsisisi ako. Kasi
Ang dami kong oras na sinayang. Nagsisisi ako kasi pilit kong pinagtabuyan yung mga taong walang ibang ginawa kundi mahalin ako ng totoo. At nagsisisi ako kasi hindi ako naging mabait na kapatid at anak sa inyo. Ate, wala na yun, ha? Kalimutan mo na yun. Luna, anak, makinig ka sa akin, ha? Hindi kami nagsisinungaling ng kapatid mo nung sinabi kong mahal na mahal ka namin at hindi ka namin susukuan. Siguro nga hindi tayo magkadugo. Pero sinabi ko na sa'yo to noon at sasabihin ko ulit sa'yo to ngayon. Ni minsan, hindi naging hadlang yon para mahalin kita na parang tunay kong anak. I love you, Ma. I love you too, anak. Bara, isa sa mga pinagsisisihan ko yung hindi ako naging mabuting kapatid sa'yo. I'm sorry kung naging mahina ako. And I'm sorry na pinagmalupitan kita. Sana mapatawad mo pa ako. Patatawarin lang kita pero sa isang kondisyon. Ha? Ano naman yun? Pwede mo ba akong yakapin, ate? Siyempre naman. I love you, ate. I love you din, Mara. Sa puntong ito ay masasabi ko na may kapatawaran at kapayapaan na sa pagitan namin ni Mama at ni Mara. Alam kong may mga taong maaaring humusga sa mga pinagdaanan at naging desisyon ko, pero gusto ko lang sabihin na napakalaki talaga ng epekto kapag nawalan tayo ng mga mahal sa buhay. Kaya naman kung may kakilala tayong nagluluksa, sana'y huwag tayong mapagod na iparamdam sa kanila na may kasama sila at hindi sila nag-iisa. Dahil sa mga panahong yon, kahit simpleng pakikinig o pananatili ay napakalaking bagay na. Sa ngayon ay bumalik na ulit ako sa pag-aaral at isa na rin po akong working student. Aaminin ko na may mga struggles pa rin ako sa buhay. Pero araw-araw ay sinusubukan kong bumangon at ayusin ang sarili ko. Pangarap ko talaga na makapagtapos at makakuha ng maayos na trabaho para kahit papaano ay makabawi ako kina Mama at kay Mara, na patuloy na naniniwala at nagmamahal sa akin kahit na nawawala na ako sa landas noon. Sa lahat ng pinagdaanan ko ay doon ko napagtanto na ang pamilya ay hindi lamang tungkol sa kung sino ang kadugo mo. Ang pamilya ay ang mga taong piniling manatili, umunawa at magmahal sa iyo kahit sa mga panahong mahirap ka nang mahalin. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pakikinig and more power sa Barangay LS. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Luna. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. Love stories. Hindi magandang kumuha ng higit pa sa iyong pangangailangan. Dapat isipin pa rin ang iba bukod sa iyong sariling kapakanan. Ikaw, kapuso, kaya mo bang hindi man lamang ng kapwa kung nakahain na sa iyo ang maraming grasya? Dear Papa Dudut, sobrang init noon at halos nasa dulong parte na ako ng linya. Umaasa ako noon na sana ay may maabutan pa ako kahit itlog lang na panlaga. Pinagmasdan ko ang mga taong nasa pila at tulad ko ay alam kong nagdarasal din sila noon na sana ay may maabutan pa silang maiuwi mula sa community pantry na yon, Papa Dudut. Ito po ang kwento ng aking pagpila noon sa community pantry kasama ang aking anak na si Nika. Ako nga pala si Cheryl, 40 years old at isang single mom dito sa Dagupan. Mula noong nauso ang community pantry ay wala kaming ibang ginawa ng aking 18 anyos na anak na si Nika kundi ang pumila
at umasang may makukuha mula sa mga ibinibigay ng ibang may kaya. May learning disability po si Nika. Hindi naman apektado ang pananalita niya pero sadyang mabagal ang progress ng kanyang isipan. Sa edad niya noon na 18, ang level ng utak niya ay parang sa 7 taong gulang na bata. Kailangan ko rin siyang isama dahil walang mapag-iwanan sa kanya noon sa bahay. Dalawa lang kasi kaming magkasama noon sa buhay, Papa Dudut. Nakita at naramdaman ko ang hirap ng pagpila noon. At may mga pagkakataon nga dati na wala na kaming naaabutan ng aking anak, kundi asin at luya na lamang. Pinatos pa rin namin yon at ginamit ko noon sa pagluto ng lugaw na halos 1 dakot na lamang sa kamay ang bigas na aking ginamit, Papa Dudut. Ang hirap pong maging mahirap, pero ano bang magagawa namin noon? Yon ang sinisiksik ko sa aking utak, Papa Dudut. Ma, Ano yun, anak? pwede na po ba tayong umuwi? Kanina pa po kasi tayo dito. Ang init-init. Para na pong nasusunog tong braso ko, oh. Hipan-hipan mo na lang muna, anak. Mawawala rin yung init na yan. Gusto ko na rin po kasing umuwi. Ang sakit na po kasi ng paa ko. Gusto ko na po sanang umupo. Konting tiis na lang, nak. Malapit na tayo. Ipagdasal mo na lang sana may makuha pa tayong bigas at konting gulay sa community pantry. Ano po ba yung community pantry? Bakit po ba may ganyan? Wala naman po tayong pinipilahang ganyan dati eh. Ang community pantry ginawa para sa mga nangangailangan tulad natin. Tayong mahihirap, Hindi ko pa rin po maintindihan, Ma. Bakit mahirap lang? yaman. Lagi tayong kinukulang sa pera. Kaya ginawa ang community pantry na to para yung mga may kaya magbahagi sila ng blessings nila para sa mga katulad nating nangangailangan. Ano po ba yung mga nakalagay doon na pwede nating kunin, Ma? Lahat ng nakalatag sa mesa pwede nating makuha. Pero dapat yung kailangan lang natin ang kunin natin. Yung itlog po, ilan po yung pwede nating kunin? Kung para sa ating dalawa, sapat na yung 2 o 3. Depende sa iluluto ko mamaya. Ano po ba yung meron pa? Di po kasi makita eh. Ang dami kasi nakapila. Humaharang sila sa akin eh. Merong instant noodles, gulay. Kanina may prutas dyan pero mukhang naubos na rin. Teka ano pa? Ayun, meron ding asukal, patis, kape at face mask. Ayun anak, dapat pala makakuha tayo ng face mask kasi hindi pa ako nakakapaglaban nung sa atin. May pera rin po ba doon, Ma? Minsan meron. Depende yan anak sa magbibigay. Pwede po bang magsulat doon ng gusto natin? Para yun na lang po yung ibigay ng mayayaman. Naku anak, hindi pwede. Kung ano lang yung kayang ibigay ng may kaya, yun lang ang dapat nating tanggapin at kunin. Magpasalamat na lang tayo at meron pa ring mabubuting puso na handang tumulong kahit hindi naman kailangan. Ma, Ano yun anak? bakit po ba tayo mahirap? Hindi ko makalimutan ang naging tanong na yon ni Nika, Papa Dudut. Hindi ko rin alam ang isasagot sa kanya noon. Bakit nga ba kami mahirap? Yan din ang tinanong ko noon sa sarili ko. Dahil ba yon sa pagiging single mom ko? Iniwan ako noon ng tatay ni Nika 1 buwan after ko siyang maipanganak. Wala akong ibang choice kundi ang buhayin siyang mag-isa. Kinaya ko naman. Naging isa kong sales lady sa isang tiyangge at kinaya naman ang sahod ko noon na buhayin kaming dalawa. Pero dahil nga sa pandemya nadamay ako noon sa mga natanggal.
Sinubukan ko namang humanap noon ng trabaho pero nabigo ako, Papa Dudut. Kaya naman nagsimula ako na pumila sa mga community pantry para mabigyan ng solusyon ang kakulangan namin noon ng pangtusto sa pang-araw-araw. Halos araw-araw nga noon nakapila kami. Hindi ko naman yon ginustong gawin pero gipit na kasi ako. Wala na akong ibang naisip na pagkukunan ng pera para sa amin ni Nika. Bilang isang ina, hindi ba't gagawin mo ang lahat para hindi ko malamang sikmura ng iyong anak? Ito na lamang, Papa Dudut, ang mga katagang sinabi ko sa sarili ko para lamang lumakas ang loob kong pumili ng mga produktong libre sa community pantry. Ma, Ano yun? bakit po kailangan nating pumunta sa ibang barangay para makapila sa community pantry nila? Wala na po ba yung sa barangay natin? Nakita mo naman kanina na konti na lang ang natira doon, di ba? Puro kamati, sibuyas at asukal. Meron pa naman tayo noon. Kaya tayo andito sa ibang barangay? Oo, anak. Balita ko kasi mas marami yung binibigay dito, tapos konti lang yung mga nakapila. Mas makakapili pa tayo kumpara ron sa barangay natin. Kung gano'n naman po pala, di kumuha na lang po tayo ng marami para hindi na tayo pipila bukas. Nakakapagod kasi yung pabalik-balik Nasilip ko po may mga candy din doon. Kukuha po ako ng marami kasi yung sa barangay natin wala namang candy Pwede po ba, Ma? Bibigyan ko rin yung mga kapitbahay natin. Anak, nakikita mo ba yung karatolang nakasabit sa pantry? Opo. Pwede bang basahin mo? Magbigay ayon sa kakayahan. Kumuha ba batay sa pangangailangan. Magbigay ayon sa kakayahan. Kumuha batay sa pangangailangan. Tama po ba, Ma? Alam mo ba kung bakit nila nilalagay yan dyan? Hindi po. Ibig sabihin lang niyan, ang dapat mo lang ibigay ay yung kaya mo. At para naman sa mga kukuha, dapat di sobra. Kunwari, kukuha ako ng noodles para sa atin. Ang kaya lang naman nating ubusin 2 o kaya 3 noodles. Yun lang dapat ang kunin ko. Pero kasi, Ma, gagamitin naman natin yung sobra para sa ibang araw. Para di na tayo laging nakapila dito. Nakakapagod din kasi. Alam kong nakakapagod pero kailangan nating magtiis. Hindi lang tayo ang mahirap at nangangailangan. Marami ring iba na dapat makakuha dyan, hindi lang tayo. Bakit po yung ibang nakapila kanina? Sobrang dami nung kinuha nila. Yung isang lalaki nga, halos hindi na niya mabuhat sa dami ng delata na kinuha niya Yung isang matandang babae naman, nahulog na ng nahulog yung mga kinuha niya kasi hindi na niya kayang dalhin sa dami. Tuwang-tuwa pa nga po sila, marami silang nakuha Gumaya na rin tayo, Ma, para masaya na rin po tayo. At sa tingin mo, tama ba yon? Sa tingin mo, sinunod ba nila yung nasa karatula? Hindi po, pero... Wala nang pero-pero, anak. Kukuha lang tayo ng sapat para sa ating dalawa. Hindi naman tayo mauubusan. Meron pa ring ibang community pantry na pwede nating puntahan. Hindi lang tayo ang may kailangan yan. Kawawa naman yung ibang mauubusan kung kukunin natin lahat, di ba? Nakakapagod po kasi pumunta araw-araw sa community pantry Lalo po kapag sa ibang barangay pa tayo pupunta. Ang hirap po maglakad. Nakakapaso po sa braso yung init Kailangan Sige po. Ngayon lang naman to habang wala pa akong trabaho.
Pasensya na anak ha at kailangan mong magtiis. At kung kailangan mong pumila rito imbes na maglaro na lang sana. Ayos lang po yun, Ma. Ang importante, masamahan kita. Nahihiya ako kay Nika Papadudot dahil nga sa hindi ko siya mabuhay dahil sa kapos ako. Kinakailangan niya tuloy dalhin ng sakit ng binti sa kakatayo at kakapila. Naawa rin ako sa kanya habang pinagmamasdan ko siyang naiinggit sa ibang batang naglalaro samantalang siya ay nakapila sa initan. Naisip ko kung may ibang paraan lang sana para hindi na kami pumila ay hindi na sana namin yon nararanasan pa. Nasaktan ang puso ko bilang isang ina habang pinagmamasdan ang mga mata niyang punong-puno ng pagod at inggit. Naisip ko nga rin na sundin ko na lang kaya ang sinabi ni Nika na kumuha ng sobra. Pero napailing na lamang ako noon. Hindi yon pasado sa aking prinsipyo, Papadudot. Nasaktan na nga ang pride ko na pumila noon sa community pantry tapos manlalamang pa ako. Naisip ko noon na kahit prinsipyo na lamang at dignidad ang meron ako sa mga panahong gipit ako ay hindi ko hinayaang maging masama ang anak ko dahil lamang kapos kami. Kung nagawa ng iba ay hindi naman ibig sabihin ay gagawin ko na, hindi ba? Papadudot, muli na naman kaming pumila noon kinabukasan. Plinano na lang namin kumuha ng sardinas at sayote na uulamin namin sa gabi. Habang nakapila ay nilapitan kami ng kapitbahay namin na si Tisay, kaedad ko rin. Tisay ang palayaw niya dahil masyado itong pumuti dahil sa kakainom noon ng mga mumurahing gluta at paggamit ng Kojic na sabon. Kumpara sa amin, mas nakakaangat ang buhay ni Tisay. May sari-sari store ito noon, ang kanyang asawa naman ay isang dicer noon sa isang grocery store. Hindi ko naging ka-close si Tisay at bukod kasi sa pagiging tsismosa nito noon, may ugali din siyang abusada. Kaya hindi na ako nagulat noong nakita ko siyang maraming bitbit mula sa community pantry. Napailing na lamang ako at naawa para sa ibang kasamahan kong nakapila. Panigurado na naisip ko na konti na naman ang maiuwi naming mga nakaabang pa dahil sinagad ni Tisay ang pwede niyang makuha. Sinubukan kong umiwas ng tingin sa kanya pero nakita ako nito at agad na nilapitan. Oh, Tisay. Mukhang nakarami ka sa pantry ah. Naku, pangatlong balik ko na nga to eh. Di ko nga alam kung bakit ako kumuha ng asin at itlog eh. Marami namang ganito sa bahay. Grabe naman. Nagtatlong balik ka talaga? At bakit hindi? Libre naman yun para sa lahat ah. Pero paano naman yung ibang nakapila rin? Marami rito kanina pa nakaabang. Tingnan mo yung mga nasa harapan ko. Halos nanunuyo na yung balat dahil sa init ng panahon. Sus, marami pa namang nakalatag doon. Kung sakaling maubusan sila, pwede pa rin naman silang bumalik kinabukasan ah. Marami namang magbibigay. Di nauubusan ng mayaman sa mundo, Cheryl. Masama po yan, Ate Tisay. Anong masama? Yung kumuha ng sobra. Dapat magtira pa rin tayo sa ibang nangangailangan. Aba, ay sino naman nagsabi sa'yo niyan? Si mama ko po. Binasa niyo po ba yung karatula sa pantry? Kumuha lang batay sa pangangailangan. Eh marami akong pangangailangan eh. Kaya marami rin ang kinuha ko. O, di ba? Binatay ko lang sa kailangan ko. Lusot! Eh bakit po kayo kumuha ng itlog at asin kung sinabi niyo po kanina na hindi niyo naman kailangan yan? Eh kasi... Ay nako, Cheryl, kung ano-ano ang tinuturo mo sa anak mo. Pati ako nangungunsumi sa pag-i-explain eh. Tama naman siya. Dapat di ka kumukuha ng sobra. Nakakaawa naman yung hindi pa nakakakuha. Marami pang nakapila. Paano kung mas kailangan nila yan kesa sayo? Yung asin, yung itlog, marami ka pa niyan. Baka pwedeng ibalik mo na lang para makuha nung ibang mas may kailangan. Eh di pumunta sila sa ibang community pantry. Dun sigurado di sila mauubusan ng asin.
Yung pagod kasi ang pinag-uusapan dito. Mahirap yung pumila ka at mag-uubos ka ng lakas at oras para rito, tapos pagdating mo sa pantry, wala ka na pala makukuha. Nakakasama yun ang loob sa totoo lang. Kaya wag nyo na pong ubusin. Ibalik nyo na po kahit 4 na itlog lang po. Please po, para makakuha din kami. Alam mo, Nika, pasalamat ka, cute ka at nasa mood ako. Pero bilang mabuting kapitbahay, ibibigay ko na lang sa inyo ang 3 itlog na to. Masarap yan ihalo sa noodles. Meron pa ako nakitang noodles doon, mga 8 pa yata. Sana maabutan nyo. Salamat po, Ate Tisay. At ito pa, may ituturo ako sa inyo kung sakaling magbago lang ang isip nyo at ang prinsipyo nyo. Ano po yun? Ayos na, Tisay. Salamat na lang dito Kailangan huwag ka magsusuot ng magara. Dapat itsurang mahirap ka talaga para kahit kumuha ka ng marami, hahayaan ka nila. Kasi nga kailangan mo, di ba? Mukhang kailangan mo. Pwede ka rin magkwento ng kahirapan mo. Pwede kang mag-imbento ng sasabihin mo para kaawaan ka nila. Tingnan mo, sila pa ang magkukusang magbigay ng marami sa'yo. Pwede po pala yun, Ma. Hindi naman kailangan gawin yan, Tisay. Hindi magandang gawain yan. Ayaw naming mang-abuso. Ano ka ba naman, Cheryl? Sa ating dalawa, dapat ikaw nga ang gumagawa nito at hindi ako. Alam kong wala ka ng trabaho ngayon at kailangan mo to. Concern lang naman ako sa'yo at sa anak mo. Kung di ka kukuha ng sobra, paano ka? O siya, mauna na ako. May pupuntahan pa akong ibang community pantry mamaya pag naiuwi ko na lahat ng to. Nainis ako kay Tisay at nahilan niya noon si Nika sa mga kalokohan at pagiging abusado niya. Kaya nga ayaw ko noon na lumapit-lapit si Nika sa kanya dahil alam kong wala itong maidudulot na maganda sa anak ko. Ilang beses akong kinumbinsin ni Nika na sundin namin ang ginawa ni Tisay. Pero ilang beses ko ring sinabi sa kanya na hindi namin yon kailangang gawin. Opo, mahirap kami. Pero hindi naman ibig sabihin noon ay mga abuso na kami. Naisip ko lang na nakakahiya naman sa mga namimigay kung sobra-sobra naman kami sa pagkuha. Sinubukan kong ilayo si Nika kay Tisay lalo na sa pagpila noon sa mga community pantry. Pero hindi nangyari yon. Nakasabay ko pa rin siya ng ilang beses at talagang pinaninindigan niya na kumuha ng kukuha kahit na hindi naman niya talaga totoong kailangan. Wala akong ibang nagawa noon kundi ang magdasal na sana ay hindi niya malason ng tuluyan ang utak ng anak ko. Ayoko magaya si Nika sa iba naming gahaman at hindi na naisip ang kapakanan ng iba na kapitbahay. Gusto ko noon na kahit kabutiang loob lamang ang maiambag ko sa anak ko, pero naging imposible yon dahil kay Tisay. Ito na naman siya. Langit, magpaulan ka ng pasensya. Sana bumaha ng pasensya para hindi tumirik ang mga mata ko sa pagkabwisit. Ano po sabi niyo, Ma? Hindi ko po kayo narinig. Wala anak. May binibilang lang ako sa utak ko. Binibilang ko lang kung ilang okra yung kukunin ko para sa ating dalawa. Cheryl, grabe to. Parang di naman ako kilala. Di pa lumingon kanina pa kita tinatawag. Dead ma lang? Ganda yan? Ikaw pala, Tisay. Di kasi kita nakilala sa suot mo. Ito bang suot ko? Sinuot ko lang yung sombrero at maluwag na t-shirt ng asawa ko para di ako makilala. Ang daming butas nitong t-shirt ko, no? Kaya mo bang bilangin? Makilala saan? Kasi medyo stricto yung nagbabantay ng pantry ngayon. Kaya kailangan may pa-change costume ako. Kanina naka-sandal shorts lang ako, tapos nakalugay. Ngayon naman ito suot ko. Pormahang tomboy. Nagpalit ka ba ng damit para makaulit ka sa community pantry? True! Ang galing ko, diba? Ano ka ba naman, Tisay? Pwede naman kasing pumila sa mga susunod na araw. Di mo naman ganun kakailangan Kung meron ka pang stock sa bahay nyo, pagtiisan mo muna. Ay naku, araw-araw naman akong pumipila talaga para pangdagdag dun sa benta ko sa tindahan ko. Pinebenta mo mga nakukuha mo rito? Hoy, ano ka ba? Huwag ka maingay.
Mamaya kuyugin ako ng mga tao rito eh. Kukuyugin ka talaga kasi mali ang ginagawa mo. Yung mga nakapila dito, gusto lang nilang may makain sa araw na to. Gusto lang nilang maitawid ang araw na to dahil kapos sila, pero ikaw pagkakakitaan mo lang? Huwag mo na nga akong konsensyahin dyan. Di rin yan e-epekto. Matagal na akong iniwan ng konsensya ko. Ikaw nga dapat ang pinapangaralan ko rito eh. Alam mong kapus na kapus ka. Mas kapus ka pa kaysa sa ibang nakapila. Pero kung kumuha ka, parang kang ibon. Yung sapat lang at kaya ng tiyan mo. Paano kung sa susunod na araw wala ng pantry? Eh di nga ka. Ma, mukhang tama po si Ate Tisay. Thank you, Nika. Kasi ma, mukhang mauubusan na naman tayo. Oh. Yung iba ang daming kinuha. Hindi naman sila mukhang mahirap. Pero paano po tayo? Hindi dapat ganun, anak. Mali yun. Pero mali po ba na kumuha ng sobra para masiguradong may makakain tayo bukas? Buti pa tong anak mo, Cheryl, nag-iisip. Naku, sino ba talaga sa inyo ang nanay? Naawa na rin kasi ako sa inyo, ma. Lagi po kayong malungkot kapag wala na tayong nauuwi sa bahay. Tapos, lagi pa tayong nabibitin po sa kinakain natin. Hindi po maganda sa pakiramdam na matulog na kulang sa pagkain. Mas gusto ko pang magutom kaysa makapang-abuso. Pero ako, ma, ayoko pong magutom. Ayoko rin naman, anak, O pero... siya, maiwan ko na kayo dyan ha. Inantok na ako bigla sa away niyong mag-ina. Nalungkot at naawa ako noon kay Nika, Papa Dudut. Pero pinilit ko pa rin pinaunawa sa kanya na mali ang sinabi ni Cheryl. Sinabi ko rin na mali ang ginawa noong ibang taong nakita niya na sobrang dami ng kinuha. Sinabi ko rin sa kanya na hindi porket walang sumasaway ay dapat na naming gayahin ang ginagawang mali ng iba. Hindi porket ginawa ng iba ay gagawin na rin namin. Ito ang huling sinabi ko sa kanya. Tumango lamang siya noon pero alam kong hindi siya sumang-ayon sa akin. Nainis pa ako noon, Papa Dudut, noong nakita kong marami ang katulad ni Tisay. Ang daming kinuha, di na halos nag-iwan sa iba. Nalungkot ako. Hindi para sa amin ni Nika, kundi para sa iba na kumakalam na rin ang sikmura noon pero walang magawa kundi ang umuwi na lamang. Ayokong mamuhay sa mali noon si Nika, Papa Dudut. Kaya nga kahit halos nalaso na noon ni Tisay ang utak niya, ay hindi pa rin ako napagod na ipaalala sa kanya ang prinsipyo ko. Mali, Papa Dudut, ang manlamang. Mali ang mga abuso. Ito ang naging paulit-ulit kong sinasabi sa kanya noon. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Naghanap ako ng trabaho para hindi na kami pumila sa community pantry, Papa Dudut. Hindi na kasi maganda ang nakikita noon ni Nika. Puro kasakiman ang nakita niya sa mga pila sa community pantry. Naisip ko na kapag tumagal na ganito ay baka magaya na rin si Nika sa kanila. Hindi ko hinayaang mangyari yon, Papa Dudut. Kaya kahit alam kong mahirap ay sinikap ko noon na makahanap ng trabaho pero nabigo ako. Nangutang na lamang ako sa ibang kamag-anak ko noon kahit konti lang, pang raos lang. Sinabi ko kasi sa sarili ko na hindi na kami pipila sa mga community pantry. Pinaalala nila sa akin na huwag kong talikuran ang pagkuha ng kailangan namin sa pantry dahil mas praktikal yon. Pero mas inuna ko ang prinsipyo ko. Sobrang tinipid ko kung ano ang meron na lamang kami. Hindi ko inalintana ang hirap ng pagtatawid sa aking prinsipyo. Kung ito ang paraan para maging mabuti ang anak ko. Ma, Oh, bakit po hindi na tayo pumipila sa mga community pantry? hindi naman natin kailangan. May natitira pa tayong pera rito. Kapag naubos na po ba ang pera natin, babalik na tayo sa pagpila?
Kailan po kaya? May naisip na po ba kayong kukunin natin? Hindi ko pa alam, anak. Pumila na kaya tayo, Ma. Tapos ipunin natin yun para may imbak tayo. Kuha na tayo ng marami. Parang si Ate Tisay. Tutulungan naman kitang magbuhat, Ma. Pwede nga po yung tinuro ni Ate Tisay eh. Yung mauuna po kayong pumila. Tapos ako naman yung susunod sa inyo. Para makarami tayo. Hindi iisipin ng nagbabantay na iisang bahay lang tayo. Tsaka po, isuot natin yung mga sirang damit natin. Makakatulong po yata yun. Di ba paulit-ulit kong sinasabi sa'yo na mali ang manglamang? Mali ang mang-abuso at mali ang manloko? Parang hindi ka naman natututo. Pero Ma, kailangan din kasi natin yun. Alam ko namang konti na lang ang pera mo dyan eh. Gusto ko lang naman pong hindi na kayo mamroblema kung ano yung pagkakasyahin yung pagkain natin sa araw-araw. Nanay ako. Alam ko kung paano pagkasyahin kung ano man ang meron tayo. Huwag ka nang masyadong mag-alala dyan. Tulungan mo na lang ako maglaba mamaya. Sobrang nipis na po ng sabon. Bimpo na lang po at 3 panty siguro ang kakayanin nun. Umutang ka muna sa tindahan. Sabihin mo bukas ko babayaran. Doon po sa tindahan ni na Ate Carol, hindi na daw po sila nagpapautang ngayon, Ma. Bukas na lang tayo maglaba. Kapag may sobra sa ipangbibili ko ng pagkain natin mamaya, bibili tayo ng isang sabon. Teka, may sabong panligo pa naman tayo, di ba? Makapal-kapal pa yon, baka pwedeng yun na muna ang gamitin natin para hindi na tayo matambakan ng labahan bukas. Ay, O bakit? nalulungkot po kasi ako, Ma. Kasi Kasi mahirap po tayo. Kailangan natin laging magtiis, magtipid. Nalulungkot ako na puro tayo lugaw. Nalulungkot ako kasi wala kayong masyadong pera sa bulsa nyo. makakaraos din tayo, anak. Matapos lang ang pandemyang ito, promise ko sa'yo hindi na lugaw ang laging kakainin mo. Bakit po kasi tayo mahirap, Ma? Bakit yung iba naman mayaman? Hindi naman yata tama yun. Anak, ang importante, namumuhay tayo ng... Marangal. Alam ko na po yan, Ma. Lagi niyo pong sinasabi sa akin yan. Pero paano naman po yung gutom natin? Mabubusog ba tayo kapag araw-araw tayo magiging mabuti? Papadudot muli ay hindi na naman ako nakasagot kay Nika. Matalinong bata po si Nika at alam kong marami itong nalaman sa kanyang paligid kahit sa murang edad niya. Kaya nga naging maingat ako sa kanya sa pinapakita ko. Naging maingat din ako sa mga taong pinapalapit ko sa kanya dahil gagayahin niya ang mga taong ito hanggang sa kanyang pagtanda. Nalungkot lamang ako, Papadudot, na sa ganong edad ay nakita niya ang kahirapan namin. Hindi ba't dapat walang ibang iniisip ang mga bata kundi ang paglalaro lamang? Kinabukasan nga matapos ang naging pag-uusap naming yon ni Nika ay muli na naman kaming pumila sa community pantry. May nais akong gawin noon. Kinakabahan ako sa plano ko pero gusto kong ituloy yon. Maaga kaming pumila noon at dinamihan ko ang pagkuha sa pantry. Hindi ko na nga halos mabuhat noon sa sobrang dami. Tinulungan lamang ako ni Nika at nagtaka rin ito sa ginawa ko pero sumunod lang din siya, Papadudot. Ma, bakit po ang dami ata nating kinuha ngayon sa community pantry? Ayos lang yan, anak. Hawakan mo mabuti ang mga nakuha mo. Kaya ko naman pong dalhin to. Tara na po. Maya-maya, hintay pa muna tayo ng konti. Bakit po? Pipila pa po ba tayo? Nakita nyo naman pong wala na halos natira sa mesa ng pantry. Nakuha na nga po yata natin lahat eh. May hinihintay lang ako. Hindi na tayo pipila, dito lang tayo sa gilid. Sige po.
Cheryl, Nika! Wow, ang dami niyong nakuha ha! Sabi sa inyo, di nyo naman kailangan tipirin ang sarili nyo sa paghingi. Tama ka nga. Maganda nga na marami kaming kinuha. Bukas pipila ulit kami. Mas marami ang kukunin namin bukas. Teka nga, ngayon ka lang ba pipila? Oo, dumating kasi yung nag-deliver ng soft drinks kanina. Kailangan kong bantayan at baka makabasag na naman. Sakit talaga sa ulo yung mga yun. Ganun ba? O sige, pila ka na ron. Oo, teka, sandali lang ha. Hintayin niyo ako para sabay-sabay na tayong umuwi. Ma, wala na po halos natira dun sa pantry. Bakit niyo pa po pinapila si Ate Tisay? Makikita mo kapag bumalik siya rito. Oh, Tisay! Wala ka atang nakuha. Walang-wala talaga. Simot na simot yung noodles at dilate. Tingnan mo yung iba dun oh. Nagtsatsaga sa kung ano na lang yung meron. Kawawa naman sila. Kawawa talaga. Kinuha mo halos lahat ng meron dun eh. Di ka man lang nagtira. Di mo man lang iniisip yung iba. O teka, di ba nga ikaw ang nagsabi na kumuha lang ako ng kumuha ng marami? Sa'yo nagsimula to, no? Oo nga po. Yung po lagi niyong sinasabi kaya siguro kumuha ng ganito karami si Mama. Pero paano naman kaming late pumila? Wala na kaya kaming naabutan. Di ba ganito rin naman ang ginagawa mo dati? Ilang ulit kang kumukuha ng sobra kahit na walang natitira sa iba? Tumatawa ka pa nga eh. Ikaw ang pinag-uusapan dito. Ganyan na ba ang gusto mo makita ng anak mo? Maging sakim at abusada? Asan na yung prinsipyo mo? Kaya ko nga ginagawa to ngayon para malaman at makita ni Nika kung ano yung hindi niya dapat gayahin. Labo mo magturo! Naiintindihan ko po ang gustong sabihin ni Mama, Ate Tisay. Mali nga kumuha ng sobra at hindi magtira para sa iba. Nakita niyo po ba yung karatula na yon? Magbigay ayon sa kakayahan. Kumuha batay sa pangangailangan. O ngayon, Siguro naman po naintindihan nyo kung ano ang gustong sabihin nun sa atin. Kumuha ka na rito ng kailangan mo. Magtira ka lang ha dahil ibibigay ko pa yan sa ibang hindi nakakuha kanina. sigurado ka ba? Oo. Wala naman akong balak kunin yan lahat para sa sarili ko. Gusto lang kitang turuan kung ano yung tama. Ibibigay ko naman yan sa iba at sa'yo. Sana po sa susunod, hindi na po tayo manglamang. Hay, ona. O siya, pengin itong meatloaf tsaka okra. Gusto ko tong ulam mamaya eh. Hindi ko to bebenta, promise. Yan lang po ba? Oo, ito lang kailangan ko. Salamat, Cheryl ha. Pinamahagi ko rin ang araw na yon ang mga nakuha ko mula sa pantry at kinausap ko noon ng organizer at sinabi ko ang bala kong gawin. Pumayag naman siya at inayaan ako noon na hakutin ang mga pagkain sa mesa at hindi ko naman yon sinolo. Gusto ko lang maturuan ng leksyon noon si Tisay. Nag-work naman papadudot at mula nga noon ay hindi na siya nanguha ng higit pa sa kanyang kinakailangan. Natuto siyang magtira para sa iba at natuwa kami ni Nika. Natapos na ang community pantry sa aming lugar at napapangiti pa rin ako kapag naaalala ko ang mga naging karanasan namin. I-update ko lang kayo sa nangyayari ngayon sa buhay ko ha. Yaya po ko ngayon ng anak na organizer ng community pantry na nakausap ko po dati. Naawa ito noong nalamang wala akong trabaho. Maliit lang ang sahod ko pero masaya ako dahil marangal po ito. Ikaw, ano ang kwentong community pantry mo? Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Cheryl. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Barangay Love Stories. Masarap sa pakiramdam kapag nakuha mo ang isang bagay na pinaghirapan mo.
Masarap lalo ito sa pakiramdam kung alam mong nakuha mo yon sa patas at mabuting paraan. Ikaw kapuso, ano yung bagay na proud kang nakuha mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Carla, 25 anyos ako nang nangyari ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Naging kabit ako ng katrabaho ng kapatid ko. Itago na lang natin siya sa pangalang B-Boy, 35 anyos siya nang naging kabit niya ako. May asawa siya noon at itago na lang natin sa pangalang Leia. Dinala si B-Boy ng aking kapatid sa bahay namin. Nakasabay ko siya sa inuman at doon ay nag-click kami. Natuwa ako sa kanya kasi madali ko lamang siyang napapatawa at hindi naman nakahalata ang kapatid ko na nagkakamabutihan na kami ng gabing nasa bahay namin si B-Boy. Noong nalasing na nga ang kapatid ko ay doon na kami nakapag-solo ni B-Boy at doon na rin nagsimula ang lihim naming relasyon. Halos 10 taon na ang relasyon noon ni na B-Boy at Leia. Hindi sila kinasal dahil takot ngang matali itong si B-Boy. Sinabi naman niyang mahal niya si Leia pero nararamdaman niyang parang may kulang. Noong dumating araw ako sa buhay niya, pakiramdam niya ay nakumpleto na siya. Sinabi ko sa kanya na hiwalayan na niya si Leia pero tumanggi siya. Naghahanap pa raw siya ng tamang tiyempo at naniwala naman ako. Para mas mapadali noon ang pagdedesisyon ni B-Boy ay ginalingan ko sa kama at sa ibang bagay para ako ang piliin niya. Bakit ngayon ka lang? Sorry na. Tinulungan ko pa kasi si Leia na magsalansa ng mga pinamalengke niya. Tapos nahirapan pa ako makakuha ng taxi. Lagi mo na lang siyang inuuna. Akala ko ba ako yung mahal mo? Mahal kita, pero asawa ko siya eh. Sana maintindihan mo. Kung bakit naman kasi hindi mo pa siya iwan? Ako na lang yung asawa mo. Hindi naman ganun kadali yun eh. Baka mas madali kung hiwalayan na lang kita. Uy, huwag ka namang ganyan. Nakakapagod na kasing maghintay eh. Sabi mo hihiwalayan mo na siya. Hihiwalayin ko naman talaga siya. 3 months ago na nung sinabi mo yan. Wala namang nangyari. Kayo pa rin naman. Kamamatay lang ng nanay niya. Ayoko namang dumagdag sa lungkot niya. Dapat nga nung namatay yung nanay niya, hiniwalayan mo na rin siya. Para minsanan lang yung sakit. Para isang bagsakan na lang yung pag-move on niya. Uy, grabe naman yan. Hindi naman dapat umabot sa ganyan. Naiinip na kasi ako. Hindi naman pwedeng maging kabit na lang ako forever. Naiintindihan kita. Pero sana maintindihan mo rin ang sitwasyon ko. Hindi madaling bitawan si Leia. Kasi mahal na mahal mo. Hindi naman sa ganun. Yun lang naman yung dahilan para hindi mo bitawan yung isang tao eh. Baka nga totoo tong pakiramdam ko na hindi mo ako mahal talaga. Baka nga magaling lang ako sa kama. Pero kay Leia ka totoong masaya. Hindi totoo yan. Bakit yun yung pakiramdam ko? Di ko alam kung bakit ganyan ang pakiramdam mo. Masyado kang praning, alam mo ba yun? Sino bang hindi mapapraning? Kabit ako eh. Malamang kung ano-ano yung pumapasok sa utak ko. Mahal kita, Carla. Huwag ka na sanang masyadong mag-isip ng negative. Dapat happy lang tayo, pwede? Minsan na nga lang tayo kung magkita tapos bubugbugin mo pa ako ng negativity. Yun na nga eh. Minsan na lang tayo kung magkasama. So ibig sabihin, mas priority mo yung asawa mo. Mas gusto mo siyang makasama kaysa sa akin. Kung alam mo lang, mas gusto kitang kasama kaysa sa kanya. Kung alam mo lang habang magkasama kami, ikaw yung naiisip ko. Talaga? Oo naman. Halika nga rito, pakis. Mas mahal mo ko kaysa sa kanya? Oo, mahal na mahal kita. Sino yung mas maganda? Ikaw, syempre. Yung mas sexy. Walang tatalo sa katawan mo. Kahit naka-duster ka, kita ko ang hubog eh. Mas mabango? Ikaw no? Kung alam mo lang, umay na ako sa amoy ni Leia. Bakit? Ano bang amoy niya? Amoy mantika lagi. Amoy kusina.
Ang sakit sa ilong. Eh ako, anong amoy ko? Amoy bagong labang damit. Amoy nga. Ang bango. Amoy Fabcon. Ba? Eh sino yung mas magaling sa kama? Ikaw, Sus, sinasabi mo lang ata yan eh. mamatay man. Napakatuod ni Lea sa kama. Ako na lang lagi ang gumagalaw. Samantalang ikaw, performance level lagi. Di ka titigil hanggat ano. Alam mo na. Talaga? Oo nga. Kaya nga nagmadali na ako makaalis kanina kasi gusto na kitang ikama. Mas gusto ko sa kusina. Kahit sa ilalim pa ng sopa natin gawin eh. Namiss ko yung kwarto mo. Pwede ko na bang masilip? Ano bang mas gusto mong silipin? Yung kwarto o ako? Tinatanong pa ba yan? Siyempre yung kwarto. Kainis to. Napakasaya ko kay B-Boy kapag magkasama kami, Papa Dudut. Pero tuwing umuwi na siya noon sa asawa niya ay nakakaramdam ako ng pag-iisa. Ang hirap talaga ng buhay ng isang kabit at naisip ko na sakalang niya ako pinupuntahan noon kapag kaya niyang tumakas sa asawa niya. Hindi rin siya nakakapag-overnight noon sa bahay dahil lagi siyang tinatawagan ni Lea para alamin kung anong oras ang uwi niya. Minsan lang kami nakaranas ng out of town at sinabi niya na may team building sa work niya kaya hindi siya nag-alala na maghinala si Lea. Ang hirap talaga ng buhay ng isang kabit, naisip ko. Ilang beses na ako naging kabit, Papa Dudut, kaya alam ko yung hirap. 3 beses na ako naging kabit bago pa man dumating si B-Boy sa buhay ko. Ang unang naging kabit ko ay yung teacher ko. May asawa rin siya noon pero pinaramdam niya sa akin na ako yung priority niya. Pero noong nagkabukingan na, nilaglag niya ako at saka iniwasan. Nasaktan ako noon dahil akala ko ipipiliin niya ako. Ang pangalawang naging kabit ko naman ay nakilala ko sa Facebook. Hindi ko naman alam noon na may asawa na siya. Nakapag-celebrate pa kami ng 1 taong anniversary namin bago ko nalamang isa lamang pala akong kabit. Dapat noong nalaman kong kabit ako ay iniwan ko na pero hindi. Hindi ko naman yun ginawa dahil napamahal na nga ako. Umasa ako noon na sa pangalawang pagkakataon ay pipiliin niya ako pero hindi ulit yun nangyari. Binitawan din ako ng ikalawang naging kabit ko noong nabuntis ang asawa niya. Natuwa siya at na-realize daw niyang mali ang ginagawa namin at iyong pangatlo naman napagtripan ko lang. Nasanay na ata kasi ako noon na maging isang kabit kaya noong may manligaw sa akin na may asawa ay pumayag ako. Hindi dahil gusto ko siya noon kundi dahil gusto kong maging kabit muli. Mabilis lang noon na natapos ang relasyon ko sa ikatlong naging kabit ko dahil nakilala ko na si B-Boy. Yun nga lang naging kabit pa rin niya ako. Nangako ako sa sarili ko na hindi ako mananatiling kabit. Kaya nga ginawa ko ang lahat para makaalis noon sa sitwasyon ko at nangyari nga. Nasa mall kami ni B-Boy noon at sinamahan niya akong mamili ng regalo para sa inaanak ko. Nag-leave siya sa work para buong araw niya akong makasama at hindi yun alam ng asawa niya. Anong oras mo kailangang umuwi mamaya? Kahit mamaya ng 8:00. Gusto mo mag-check-in na lang malapit dito sa mall? Puro check-in yung alam mo ha? Kanina pa kasi ako nasasabik sa'yo eh. O sige, 3 oras lang ba ulit? Gawin na nating 8 hours. May budget ako. Sinasabi ko na nga ba? Lea, anong ginagawa mo rito? Hindi ba dapat ako magtanong sa'yo niyan? Anong ginagawa mo rito? Di ba may trabaho ka? Lea, sa bahay na lang tayo mag-usap. Huwag At kang... sino yung kasama mo, ha? Kanina pa kayo naglilingkisan? Pinsan ko! Ha? Pinsan? Sa tagal nating mag-asawa, kahit mga namatay mong kamag-anak, kilala ko na. Kaya wag mo akong lokohin. Lea, wag dito! Eh, saan? Lea naman! Ako yung mahal niya. Ako yung asawa niya. Ako dapat yung mahal niya. Gaano ka ka-sure? Kasi sa akin siya umuwi. Inuuwian ka lang, mahal ka na agad?
Sa lahat ng mga kabit, ikaw tong sobrang confident. Confident ako kasi alam ko yung totoo. Ang katotohanan lang na alam mo, kabit ka. B-boy, sabihin mo nga sa babae na to kung ano yung mga sinasabi mo sa akin kapag magkasama tayo. Carla, wag mo na siyang patulan. Bakit, B-boy? Ano ba sinasabi mo sa kanya? Huwag mo nang alamin kung ayaw mong masaktan. Tara na, B-boy. Leia, tama na! Ganang lobong babae. Ano ba? Ay, ko nga rito. Parang awa mo na, huwag ka mag-iskandalo rito! Hiyang higat sa kakati. Ikaw na! Huwag mag-iskandalo! Bakit hindi? Niloko mo ako! Kung mag-ieskandalo man ako, karapatan ko yon! Ginago mo ako eh! Ginago niyo ako! Dinimanda kita! Ikaw pa may gana magdemanda? Ha? Ikaw nga tong kabit, di ba? Ikaw tong mga agaw ng asawa? Asawa? Hello? Bakit? Kasal ba kayo? 10 taong kami magkarelasyon. Sa isang bahay lang kami magkasama. May balak rin kami magpakasal. Balak magpakasal? B-boy, may balak ka bang pakasalan yan? Ay, tama na, please. Tumigil na kayong dalawa. Tara na, B-boy. Umuwi na tayo. Leia, Sa bahay na tayo mag-usap. Ayusin natin to. Tara na. I'm sorry, Leia. Ha? B-boy. O ano? Sa unang pagkakataon ay pinili ako. Ang laki noon ng ngiti ko nang hindi sumama si B-boy kay Leia. Hinawakan niya mga kamay ko at saka lumakad kami palayo kay Leia, Papa Dudut. Narinig pa namin ang umiiyak na pagsigaw ni Leia pero hindi namin siya nilingon. Hinawakan ko pa ng mas mahigpit ang kamay ni B-boy, Papa Dudut. Sa unang pagkakataon ay pinili ako. Napakasarap pala sa pakiramdam na kahit pangalawa ka, ikaw yung inuna. Natuwa ang puso ko dahil sa unang pagkakataon ay nasolo ko na ang taong gusto ko. Bilang isang kabit noon ay napakalaking achievement nga naman kapag ikaw yung pinili kesa sa totoong karelasyon. Alam ko noon na mali pero masarap talaga sa pakiramdam na ako yung nagwagi. Naalala ko tuloy noong bigla ang nanay ko. Kabit lamang si nanay ng tatay ko. Inuwian lamang kami noon ni tatay sa tuwing nakakataka siya sa totoo niyang asawa. Lagi ko noong naririnig ang nanay ko na umiiyak pero wala naman ako magawa dahil bata pa lamang ako. Ilang beses ko silang narinig na nagtatalo sa posisyon ni nanay sa buhay ni tatay. Hindi natakot si tatay na sabihin kay nanay na isa lamang siyang kabit at dapat niya yung tanggapin. Dapat nga iniwan na namin noon si tatay pero mas lalong nagpursige si nanay na ariin si tatay. Hindi naman siya nagwagi dahil hindi magawang iwan noon ni tatay ang unang asawa niya. Kaya siguro naging ganon ako, Papa Dudut. Naging isang kabit. Goal ko noon na mapili ng taong magiging kabit ko. Naisip ko kasi na makakaganti kami pareho ni nanay kay tatay at sa mga katulad niya. Kapag pinili ako ng mga taong ginawa kong kabit, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Iniwanan na nga ni B-boy si Leia, Papa Dudut. Ako na ang pinili niya. Sinamahan ko pa siya na kuhanin ang mga gamit niya sa bahay nila. Pinigilan pa nga siya ni Leia pero talagang ayaw na ni B-boy sa kanya. Nagmakaawa siya at sinabing ayos lang daw kung may kabit si B-boy, wag lamang siyang iwanan. Nakaramdam naman ako ng awa pero mas nanaiig sa akin yung kagustuhan na mas solo na si B-boy. Nakakapagod din kasi noon na maging kabit, syempre. Sino ba namang ayaw na maging number 1 sa buhay ng isang tao, hindi ba? Nagsama na rin kami at masasabi kong sobrang masaya si B-boy sa piling ko. Natuwa ako dahil napatunayan ko na ngang mahal niya ako. Wala kaming ibang ginawa kundi ang magkulong sa bahay at manood ng movies. Para kaming bagong magkarelasyon lamang noon at ini-enjoy lang ang company ng bawat isa. Halos napabayaan na rin naming pareho ang mga trabaho namin pero masaya naman kami. Sinabi pa nga ni B-boy na doon pa lang daw siya naging masaya.
Nasiyahan ang pride ko lalo't nagwagi ako sa puso niya. May ilang beses din noon na sumubok pa si Leia na makipagbalikan. Pero naging firm na si B-Boy at sinabing ako na yung mahal niya. Pagkatapos noon ay hindi na muling nagparamdam pa si Leia at naging payapa na ang relasyon namin ni B-Boy. Sakto ang pag-uwi mo, mahal. Bakit? Akin na muna yung mga bitbit mo. Ang dami mong dala. Inuwi ko yung mga trabaho ko na hindi ko natapos kanina. Masyado na akong late sa deadlines ko eh. Gagawin ko na ngayon after ko maligo. Ay, akala ko manonood tayo ng movie na dinownload ko. Hindi naman mag-expire yung movie na sinasabi mo. May ibang araw pa naman. Pero mansari kasi natin ngayon. Ha? Sorry, nakalimutan ko. So pwedeng pause muna sa work? Anong pause? Hindi pwede. Ang dami kong gagawin. Pause muna yung celebration ng monthsary natin. Hindi ko na pwedeng ipagpaliban ulit to. Okay, naiintindihan ko. Pero kumain ka na muna ha. Busog pa ako eh. Kahit tumikim ka man lang sana. Busog nga ako. Nagprito kasi ako ng chicken wings. Ginaya ko yung nasa resto na paborito mo. Bukas na lang. Pwede namang i-microwave yan. Iba pa rin syempre yung bagong luto. Sige na, please. Saka umorder din ako ng yema mango cake. Masarap yun. Paborito sa office namin yun eh. Siguro mamaya na lang kapag nakaramdam na ako ng gutom, isasabay ko sa kape. Gutom na rin kasi ako. Gusto ko sanang sabay na tayo. Hinintay kasi talaga kita para makasabay kang kumain. Dapat nauna ka nang kumain. Hindi ko naman hawak yung bituka mo eh. Alam mo namang alanganin din ang oras ng uwi ko. Mansari kasi natin ngayon. Mahansari lang naman. Gusto ko lang namang gawing espesyal tong araw na to. Sorry. Sige, kumain na tayo. Sige, maghugas lang ako ng plato para may magamit tayo. Hindi ka pa naguhugas? Hindi pa eh. Inuna ko kasi yung pagmamarinate. Saka marami akong ginamit sa pagluluto kaya naipon sa lababo. Mabilis lang yun. Sandali ah. Maghugas ka na lang, bukas na ako kakain. Uunahin ko na yung 2 plato at baso. Mabilis lang yun. Kapag natapos tayong kumain, saka ako natatapusin lahat. Alam mo, tigas ng ulo mo eh. Sinabi ko na sa'yong ayaw kong naiipunan ng hugasin sa lababo, di ba? Iniipis na nga tayo rito eh. Panay kasi ang pag-delay mo sa paghuhugas. Hindi naman inipis. Relax ka lang. Umupo ka na dyan. Ayoko nang kumain. Carla, Kung gusto mo pa rin kumain, kumain ka. gusto ko kasabay kita eh. Hindi ka ba titigil sa pangungulit? Stress na ako sa work, dadagdag ka pa? Sorry. Maglinis ka ng bahay. Nangangamoy mantika na naman. Okay. Huwag mo akong iistorbohin mamaya sa kwarto ha. Dito ka lang muna sa baba. Maglinis ka at mag-ayos. Sige. Happy Mansari pala ulit. Umini talaga ang ulo ko dahil sa pagiging makalat at pabayaan ni B-Boy sa bahay. Alam kong gano'n na nga ang ugali niya dati pa pero noong mga nakaraan kasi ay umiiksi ang pasensya ko sa kanya. Hindi naman dahil sa masyado akong stress noon sa work kundi dahil sa ibang bagay papadudot. Nagsawa na ako sa kanya. Nanawa na ako sa relasyon namin dahil masyado siyang bigay todo. Lagi niyang pinaparamdam noon sa akin na mahal niya ako. Naumay ako dahil masyado siyang nakadikit sa akin na para bang ako lang yung mundo niya. Nung una ay nakakakilig pero nang tumatagal ay nakakasawa na. Hindi ko rin maintindihan noon ang sarili ko ang mas solo noon si B-Boy ang gusto ko. Pero noong nakuha ko na siya ay bakit parang ayoko na. Hindi ko naman sinabi kay B-Boy ang nararamdaman ko dahil ayoko naman siyang masaktan. Naisip ko noon na baka masyado lamang akong nasanay sa presensya niya dahil nasa isang bahay lamang kami. Pero kasi habang tumatagal ay nararamdaman kong wala na talagang spark sa relasyon namin papadudot. Hindi naman siya nakahalata sa panlalamig ko. Nagpatuloy pa rin siya sa pag-shower sa akin ng pagmamahal at ng kanyang oras. Nakonsensya naman ako tapusin ang relasyon namin dahil malaki na ang sinakripisyo niya papadudot. Kaya naman para bumalik ang spark,
Kinailangan kong maghanap ng challenge sa relasyon namin. Tinawagan ko po si Leia para ipamukha sa kanya na mahal ako ni B-Boy. Hello, sino to? Hulaan mo. Hindi kita kilala. Sabihin mo na kung sino ka bago ko ibaba tong tawag. Hindi ako nakikipagbiruan. Bilis mo namang sumuko. Samantalang si B-Boy noon, hirap kang sukuan. Carla? Ikaw ba to? The one and only. Kumusta? Ano bang kailangan mo? Baka ikaw ang may kailangan sa akin, magsabi ka lang. Ikaw tong tumawag tapos ako pa yung may kailangan? Tumawag lang naman kasi ako para malaman kung kailangan mo ng update kay B-Boy. Para saan? Alam ko namang pasimple mo pa rin kaming ni-stalk. Sure akong hindi ka pa nakakapag-move on. Wow! Sa tono mo parang sure na sure ka ha? Oo eh. Sino ba namang makaka-move on agad sa 10 years na relasyon, di ba? Ako? Ang hirap maniwala. Huwag ka nang mag-deny. Mahirap kalimutan ng isang tulad ni B-Boy. Pinuhos mo nga lahat sa kanya, di ba? Nabasa ko nga mga text mo sa kanya. Sinabi mo na naubos ka na dahil sa kanya. Kawawa. Dati yun. Sa tingin mo talaga ubus na ubus pa rin ako ngayon? Ilang buwan pa lang naman ang nakalipas ah. Imposibleng naipon mo na agad yung mga nawala sa'yo. Hindi ko talaga alam kung ano pang problema mo eh. Nasa iyo na si B-Boy, di ba? Oo. Inggit ka? Selos ka? Naiinis ka, no? Nakakatawa naman. Tumatawa ka ngayon pero deep inside, nasasaktan ka. Nasasaktan ka kasi ako yung pinili niya. Nasaktan ako nung pinili ka niya. Yan, totoo yan. Sabi ko na eh. Pero halos 8 months na rin nung nangyari yun. So ano sa tingin mo? Sa tingin ko, umiiyak ka pa rin ngayon kasi nasayang yung 10 years ng buhay mo. Sa tingin ko, umiiyak ka sa kama mo. Sa kama nyo dati ni B-Boy. Kasi mag-isa ka na lang na nakahiga ron. Ang sad, no? Gusto sana kitang i-comfort kaso busy ako sa pakikipag-cuddle kay B-Boy. Mas ako ang nalulungkot para sa'yo. At bakit? Kasi masyado mong pinapaniwala ang sarili mo na masirable ang buhay ko dahil nang wala si B-Boy sa akin. Bakit? Hindi ba totoo? Nung una, oo. Hindi ako magsisinungaling. Pero, Carla, baka nakakalimutan mo. Nagmo-move on din ng tao. Hindi ganun kadaling kalimutan ang naging relasyon ninyo ni B-Boy. Aminin kong totoo yan. Pero girl, okay na ako. Hindi ka man maniwala pero okay na ako. Talaga lang ah. Wala akong pakialam kung ayaw mong maniwala. Ang importante sa akin ay alam ko kung ano yung totoong nararamdaman ko. Maniwala ka man o hindi, naka-move on na ako. Ganyan naman talaga ang sinasabi ng mga taong in denial. Sabihin mo na ako ano gusto mong sabihin. Wala na akong pakialam. Sayong-sayo na si B-Boy. Hindi na ako maghahabol. Wala na akong interes. Dapat nga magpasalamat pa ako sa'yo eh. Bakit ka naman magpapasalamat? Kasi kung hindi mo siya inagaw sa akin, hindi ko makikita kung anong halaga ko. Hindi ko malalaman kung sino yung totoong nagmamahal at nagpapahalaga sa akin. Kaya Carla, salamat. Sige na, ibababa ko na tong tawag. Bye! Tinawagan ko si Leia para inisin pero ang lagay ako pa yung nainis. Naka-move on na si Leia at hindi ako naging handa sa mga sinabi niya. Ayoko siya makapag-move on Papa Dudut, gusto ko noon na humabol pa siya. Makipaglaban pa sa akin pero hindi nangyari yon. Kaya nga ako nagalit dahil nasira ang plano ko Papa Dudut at naisip kong makipag-agawan muli kay Leia dahil namiss ko ang pakiramdam na maging isang kabit. Namiss ko yung challenge na lagi kang nagtatago para hindi mahuli ng legal na karelasyon. Namiss ko yung pakiramdam na
palihim lahat ng ginagawa ninyo ng kabit mo. Nakaka-excite kasi yon na wala lahat ng ganong pakiramdam nung ako na yung pinili ni B-Boy. Naging payapa na kasi ang relasyon namin at hindi ako natuwa noon. Nawalan ako ng pag-asa na magkakaroon pa ng challenge at spice ang relasyon namin ni B-Boy noong malaman kong hindi na nga interesado si Leia sa kanya. Nalaman ko rin na kaya pala hindi naghahabol pa si Leia dahil may karelasyon na siyang bago. Noong inesto ko nga ay nakita kong mas gwapo at di hamak na mas maayos ang trabaho kaysa kay B-Boy. Nainis at na-insecure tuloy ako dahil parang walang kwenta yung napunta sa akin. Tuluyan na ako nawala ng gana sa relasyon at hindi na ako makaisip pa ng paraan para maging exciting muli ang relasyon naming dalawa ni B-Boy. Pakiramdam ko noon ay wala na akong pagmamahal kay B-Boy dahil nawala ng thrill ang relasyon namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, binuksan ko ang Facebook ni B-Boy para malaman kung may iba siyang kabit. Naisip ko kasi na baka meron siyang ibang nilalandi. Gusto kong malaman na meron nga siyang ibang nilalandi noon. Naisip ko kasi kung sakali mang meron siyang iba ay panibagong challenge at thrill yun para sa relasyon namin. Hindi man ako yung kabit noon pero nakakadagdag ng excitement kapag nalaman kong meron akong bagong kaagaw kay B-Boy. Na-excite nga akong halughugin ang lahat ng social media accounts niya pero wala akong napala, Papa Dudut. Nainis ako dahil napaka-loyal ni B-Boy sa akin. Habang tumatagal noon ay hindi ko na maitago ang panlalamig ko kay B-Boy. Nung una nagawa ko pang itago dahil naisip kong meron pang ibang paraan para maibalik ang thrill sa relasyon namin. Pero nang tumagal ay talagang naging hopeless na ang lahat. Lagi na lamang akong walang gana dati at lagi siyang tinatalikuran kapag matutulog na. Hindi ko naman siya magawang iwanan dahil baka nga nabibigla lamang ako noon. Pinagpatuloy ko na lamang ang relasyon namin kahit alam ko sa sarili kong hindi na kami tulad ng dati. Nahalata naman niya yon, Papa Dudut. Nagkaroon kami ng komprontasyon sa mga nararamdaman namin para sa isa't isa at hindi ako naging handa para doon. Mukhang bagong ligo ka. Paamoy ha. Ang bango mo naman, mahal ko. Ano ba? Doon ka nga. Nilalambing ka lang naman eh. Pakis naman. Isa lang, please. B-Boy, ano ba? Bakit ba ang init ng ulo mo? Meron ka ba? Hindi ako nakikipagbiroan. Please naman, umusog ka nga doon. Ang lawak ng kama, dikit ka ng dikit sa akin. Alam mo ang init eh. Naka-aircon tayo. Paanong mainit? Basta ayaw kung dinidikitan ako. Ikaw nga tong mahilig dumikit sa akin dati. Dati yun. Oo nga eh. Dati. Oh, anong sinisimangot mo dyan? Wala naman. Wala naman pala eh. Mabuti pa matulog na tayo kasi maaga ako aalis bukas. Day off mo bukas ha. Saan ka pupunta? Ano bang pakialam mo kung saan ako pupunta? Gusto ko lang namang malaman. Masama na rin ba yun? Nakakasakal ka na kasi. Anong nakakasakal sa pagtatanong kung saan ka pupunta? Basta para sa akin nakakasakal yon. Hindi kita maintindihan. Dati naman kahit di ako magtanong, ikaw pa tong kusang nagsasabi sa akin. Lagi mo akong ina-update dati. Hindi ko alam kung bakit di mo magawa ngayon. Huwag mo nga akong artihan, B-Boy. Pagod ako sa trabaho. Lagi mo namang nirarason yan. Dati naman… Puro ka dati. Kung gusto mo yung dati, edi subukan mong balikan yon. Bumili ka ng time machine, baka sakali. Ano bang problema natin, Carla? Di ka naman ganyan dati ah. Ayan, dati na naman. Para kang sirang plaka eh. Wala tayong problema kaya manahimik ka na. Bakit nanlalamig ka na? Matutulog na ako. Kausapin mo ako! Ano ba, B-Boy? Ginawa ko naman lahat ah. Oras, pagmamahal, at atensyon nasa iyo lahat. Tapos ganito pa yung igaganti mo? Bukas na tayo mag-usap. Hindi! Mag-usap tayo ngayon! Akala mo hindi ko napapansin? Tahimik lang ako pero sobra na eh! Ang sakit-sakit na! B-Boy naman! Ngayon ka pa talaga magdadrama?
Gabing-gabi na magpatulog naman tayo ng kapitbahay. Pag-usapan natin ngayon! Ayusin natin to! Alam mo, sa totoo lang, wala nang dapat ayusin. Anong ibig mong sabihin? Ayoko na! Maghiwalay na lang tayo! Carla! Di ba nahihirapan ka na? Pagod ka na? O di maghiwalay na tayo? Ayoko! Ayoko na rin eh! Sinakripiso ko ang relasyon namin ni Lea para sa'yo. Kasi ikaw ang mahal ko. Kahit nagalit sa akin ang pamilya at mga kaibigan namin, tinanggap ko yun kasi sa'yo ako masaya at hindi sa kanya. Hindi ko na kasalanan yon. Dapat magkakanak na kami ni Lea. Pero nakunan siya dahil sa sobrang stress mula nung iniwan ko siya. Hindi mo alam kung gaano yun kabigat sa konsensya ko. Hindi ko alam na nakabuo pala kayo. Kaya kung sasabihin mong maghiwalay na tayo, isipin mo lahat ng iniwan at sinakripisyo ko para mapili ka lang. Pipoy. Ang pakiusap ko lang sa'yo, huwag mo akong iwan. Kasi di ko kaya na wala ka. Di ko kaya mag-isa. Please, isa pang chance. Niyakap ko si B-Boy hindi dahil sa gusto ko, kundi dahil nakokonsensya ako. Pinarealize niya sa akin na marami siyang sinakripisyo para lamang makasama ako. Nabigla din ako noong nalaman kong nakabuo pala sila ni Lea at dahil doon ay mas naramdaman kong bumigat ang sitwasyon ko. Hindi ko nga hiniwalayan si B-Boy at natuwa siya noong sinabi kong mahal na mahal ko siya kahit na hindi naman yon talaga ang nararamdaman ko. Nagpanggap akong masaya sa piling niya at natuwa naman siya. Nakarma na nga ata ako sa ginawa ko. Hindi na ako makawala sa piling ni B-Boy kahit gusto ko talagang iwanan siya noon. Nagpatuloy ako sa pakikipagrelasyon sa kanya, Papa Dudut. Hindi naman na siya muling nakaramdam pa ng panlalamig sa akin. O baka nafe-feel pa niya noon pero hindi lang siya nagreklamo. Siguro kasi natakot siyang baka iwan ko siya kapag nag-open up pa siya sa pagiging cold ko. Inabot na ng 2 taon ang relasyon namin noon at aminado akong hindi ko na talaga mahal pa si B-Boy pero nagstay pa rin ako dahil wala akong magawa. Wala nang naging exciting sa pangyayari sa relasyon namin. Hanggang isang araw ay may nagbukas ng pintuan para muli akong maging masaya, Papa Dudut. Pumasok na naman noon sa eksena ang bago kong katrabaho na itago na lang natin sa pangalang Raul. Kaedad ko lamang din siya noong time na yon. Hi Carla. Oh, hi Raul. Masyado kang tutok dyan sa kape mo ah. Ang sarap eh. Parehas tayo. Mahilig din ako sa kape. Kaya ka penalitan siguro. Ouch! Joke lang. Pero seryoso, pinagpalit nga ako. Ay hala, condolence. Nakapagbabangluksa naman na yung puso ko. So naka-move on na. Okay na ako. Buti naman. Sure ka bang okay ka na? Mahigit 1 year na rin naman nung maghiwalay kami. May GF ka na bang bago? Wala pa naman. Ikaw, may boyfriend ka? Wala rin. Sure? Oo naman. Matagal na rin akong single. Nakakamiss ngang may kasamang magkape eh. Magkape lang? Yung totoo. Siyempre nakakamiss din yung ano. Ay, ewan ko sa'yo. Lalo ko tuloy namimiss yung ano. Paano mong mamimiss? May karelasyon ka nga, di ba? Wala nga sabi eh. Mamatay man. O di rest in peace na lang. Hala, ayaw maniwala. Sa ganda mong yan, ang hirap maniwala. Wala nga. Ako na yung nagsasabi sa'yo. Ay nako, umamin ka na lang kasi. Ano bang aaminin kung wala nga? Baka nga ikaw dyan ang may karelasyon eh. Paano mo naman nasabi? Sa gwapo mong yan, baka marami kang GF dyan, pakalat-kalat lang. Uy, wala ah. Mamatay man? Sabay na tayong mamatay para makatikim na tayo ng langit. Sige, sabay nating tikman ng langit. Joke! Kumusta pala si B-Boy? Ha?
Ang sabi ko, kumusta yung boyfriend mong si B-Boy? Paano ko nalaman? Kasama ko siya sa trabaho dati. Di kami close pero friends kami sa FB. Oh, tapos? Doon ko nakita na ikaw yung pinakamamahal niyang girlfriend. So paano yan? Malapit ka nang mamatay at pumunta sa langit. Any last words po? Joke lang ha. Joke lang naman yun. Bakit mo siya dininay? Di ka ba proud sa kanya? Siya nga proud na proud sa'yo eh. Puro mukha mo yung nakikita ko sa wall niya. Gusto ko lang private yung relasyon namin. Ayoko lang na nagkukwento tungkol sa amin. Hindi ko naman sinabing magkwento ka tungkol sa relasyon niyo eh. Gusto ko lang naman malaman kung may boyfriend ka. Oo, wala lang ang sagot dun. Nagdududa na tuloy ako kung mahal mo si B-Boy. Sumbong kita. Uy, wag! Joke lang, ikaw naman. Masyado kang kabado. Wala namang kaso sa akin kung ilihim mo na may boyfriend ka eh. Sa totoo lang, gusto ko nga na single ka sa paningin ko eh. Ha? Crush kasi kita. Ay nako, bad trip. Napaamin mo tuloy ako bigla. Uy, okay lang. Crush mo talaga ako? Oo, bakit? Bawal ba? Di naman bawal. Wala namang masama doon. Hindi naman magagalit si B-Boy, di ba? Hindi naman niya malalaman. Basta walang magsasabi sa kanya. Secret lang natin, ganon? May isa pa tayong secret. Ano yun? Crush din kita. Naging office fling ko si Raul, Papa Dudut. Na-excite tuloy ako na pumasok sa opisina dahil sa kanya. Wala namang kaso sa kanya kung maglandian kami noon dahil ang sabi niya ay nakakawala daw ng stress sa work kung may kalandian ka. Naniwala naman ako sa kanya dahil ganun nga yung nangyari sa akin. Nagkaroon tuloy ng bagong thrill sa buhay ko noong dumating si Raul. Mula namang kaming relasyon noong una, sapat na sa amin dati na naghaharutan lamang kami kapag walang ibang nakakakita. Pero nang tumagal ay nagustuhan na naming pareho na i-level up na yung nangyayari sa amin. Naging kabit ko siya habang karelasyon ko pa noon si B-Boy. May nangyayari na rin sa amin noon at walang nalaman kahit konti si B-Boy. Hindi nakahalata si B-Boy dahil nanumbalik muli ang sigla ko. Naging masayahin muli ako at natuwa si B-Boy kaya hindi siya naghinala. Ang hindi niya noon alam dahil yon sa panibagong thrill sa buhay ko. Walang iba kundi si Raul. Nag-init akong muli dahil na-challenge ako na magtago at maglihim. Nabuhayan akong muli ng dugo lalo't mas exciting pa yung nangyayari sa amin ni Raul kaysa noong unang magkakilala kami ni B-Boy. Papadudot ako naman ngayon yung may kabit. Ako naman ngayon yung may dalawang hawak sa mga kamay ko at parehong hindi ko binibitawan dahil masarap sa pakiramdam na may dalawa akong pinagpipilian. Marami pong salamat Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Sa lahat po ng mga tumutok sa aking kwento. Ako ang inyong kabarangay forever, Carla. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.